ayun, no? Hindi ko alam kung tama tong setup ko, no? Medyo first time. So, medyo nangangapa. But we're now live in my Facebook page, Moto Kabalen. And we're about to do the raffle entry for helmet. Read 4-speed helmet at 5 Gcash na taga 100. Ayan. So, currently nag-set up pa ako, no. Kinukumpleto ko pa yung mga sasali. So, nag-post ako ng parang follow-up post kanina. Biglang naglitawan na parang kabuti yung mga sasali sa entry. Nakakatuwa, no? Dun sa biglaan talagang ganyan, biglang dumadami yung mga followers. Ayan. So, nakakataba naman ng puso, masaya. So, okay. So, siguro, paano ba tignan yung mga dito, mga shoutouts, tsaka mga kung sino yung mga nagta-type? Medyo baguhan eh. Ngayon ko lang ginawa tong live na to. And at ang pagra-raffle, ayan. So, oy, ayun, ano pala sa may bandang kanan, sa right side ko, yung test, pa-shoutout. Ayun. So, shoutout kay paring John Dale Celis, ayan. Okay, sandali lang po at ako'y tatayo at papasok ng aking baby. Galing po sila sa labas at medyo pinasyal muna siya. Okay, ayan siya, oh, alright. Pakita mo naman siya, si baby. Ayan, hindi siya makita. dito sa camera. Ayan, oh. Ayun, no? Yan si Baby Jaja. Ayan. So, siya yung nakita nyo dun sa vlog ko, dun sa Azure, Pampanga. Ayan. So, galing silang gumala at kakauwi lang. Gumala sila ng lola niya. Ayun. So, shoutout sa'yo, Kenneth Mendoza. Wow. Katukayo. Ay ka-Mendoza pa naman kita. Pero alam ko, trainee kita dati, di ba? Sabi mo nga doon sa comment. Ayan. So, shoutout, Kenneth. Ayan. Shoutout din kay Jay. Ayan. Jay Fully. Hi, baby. Talaga. Okay. So, shoutout sa'yo, Jay. Sana manalo ka. Pero, syempre, fair ang ating pag-raffle ngayon. So, for us, for you to know po, nag-validate po ako isa-isa dun sa mga nag-submit ng entry. So, tinignan ko talaga kung nag-subscribe sila, nag-screenshot sila. So, tinignan ko talaga lahat, nag-validate ako. So, okay naman lahat, pero meron isa lang naman, hindi nag-follow. Hindi siya nag-subscribe sa YouTube, pero nag-follow siya sa Facebook. Pero syempre, in the name of fairness, kailangan hindi natin siya isali. Unfair naman dun sa mga nag-follow talaga ng mechanics. Yun. At Tess, kasali ba ako? Not sure. Nag-screenshot ka ba? Magka-cut off na ako ng 7:15. Magka-cut off na ako ng 7:15. Check out mo yung aking pin post dito sa Moto Kabalen na page, and then paki-follow mo yung mechanics. Yan. Throwback duets. Pogi ba? Talaga ba? Ali siguro. Yan. So, call center mode tayo. So, may dala tayong headset. Yun. Ano itsura ng live ko sa ano? Tingnan ko nga. Naka-dual monitor ako kasi sa kabila, mamaya pag nag-screen share ako, pero hindi ko pa alam paano mag-screen share niyan. Medyo mangangapa pa ako niya. Kasi kailangan i-screen share ko yung electronic raffle natin mamaya, no? So, paano ba mag-screen share dito? Ayan, si Ella. Anong kaguluhan to? Ano po ito? Paraffle ni Moto Kabalen. So, magpaparaffle tayo ng 5 consolation prizes. 5
500. Hindi, 5 lang. 100 GCash. Tsaka isang Read for Speed helmet. Ito, kunin ko nga siya. Ito, mga kabalen, no? Nasa box pa. Bagong-bago. Ayan. Dito siya. At, buksan natin. Ito, talaga nandito pa siya. At ito, meron pang pirma to ni Boss Reed mismo. So, it's a Geely helmet. Tapos, it's a customized Read for Speed. Personalized ni Read for Speed. Read Motovlog. Ayan. And makikita nyo dito, ayan, meron siyang pirma. Ayan. Pirma niya mismo yan ni Reed, ni Boss Reed. So, swerteng-swerte makakakuha dito, di ba? May helmet ka na, nakapirma pa. Yun. Walang raffle gatas. Wala! Manahimik ka, Ella. Walang gatas. Ako din, nangangailangan ng panggatas dahil sa baby ko. Buti pa, akong padalan mo ng panggatas dito. At hindi mo pa nakikita yung baby namin. Rosbel Beltran. Bagay sa Dominar ko yan. Oo naman, bagay na bagay yan. Siyempre, kapwa Dominar 400 na, na motor rider. Ayan. Dahil mga Dominar 400 UG din yung motor ko. Oy, batchmate, para mechanics ng raffle, Penny Rose Maglaki. Ayun. Penny, punta ka dun sa aking pin post. Sa aking page na to. And then, may mechanics dun. Red Sebastian, napasama sa akin, bossing. Okay. Alam ko nandito kay familiar yung pangalan eh. Red. Ayun, Red Sebastian. Yes po, nandito po kayo sa listahan. Oy, Ate Catherine Lau, shout out. Siyempre, shout out sa'yo, Ate Cat. RJ Diaz, pa-shout out naman. Yes, shout out sa'yo, Sir RJ Diaz. Ang sarap pala mag-live, no? Gawin ko kaya to araw-araw. Ayan, sino pa ang gusto magpa-shoutout? Hintay lang tayo. O yun. So, 7:15, cut off na tayo, no? Mag-refresh na lang ako ng mga recent updates and then wag na tayong mag-entertain. So, okay lang po. Update ko lang yung aking listahan. Marami-rami itong nadagdag ah. Galing. Dami nyo na. Alam nyo, bago ko pinost yung last post ko, siguro ano lang sila, 10. Ngayon, ang dami na, siguro mga 30 na tumahigit. Siguro sinasabi ng mga nauna, sana hindi ka na lang nag-post para kokonti lang yung masasali. More chances of winning. Yang. Sino si Yang? Dami oh. Kakatuwa naman. Meron palang ganitong karaming pwedeng sumuporta kay Moto Kabalen. Nakakatuwa naman. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Kapampangan lahat. Okay. So, eto na, no? I think na-update ko naman na lahat. Tapos pala sa mga kabalendaren din, no? Mapapansin nyo yung sa YouTube channel natin, ay nagpalit tayo ng pangalan. Kabalen Moto Travel na siya. So, kasi talaga naman nag-start tayo, Moto Kabalen talaga. Kasi, yun yung unang purpose natin. Mag-moto vlog. Pero, as I go on, napansin ko yung trend nung nabibigay sa aking opportunity, parang nagpo-promote ng mga iba-ibang lugar tsaka mga resorts. So, naisip ko, wow, ano pala itong ginagawa ko talaga? Parang papunta na sa travel vlogs. Pero, syempre, ayokong tanggalin yung motorcycle na, na concept. Kaya, moto travel ang ginawa ko ngayon. Pero, syempre, proud Kapampangan tayo, kaya Kabalen pa rin ang ating pangalan. So, Kabalen Moto Travel.
Yon, ganun po. Bigyan ko kayo ng quick run through kung sino ang ating mga kasama and legit na nag-follow ng instruction. So, marami-rami to. Gusto ko lang din basahin sa inyo para lang sure na talagang malinis itong ating ang ating raffle. So, first, we have Carlos Belmonte, si Kalel Kram, Allen Sunga Soliman, si Joel Grajeda, si Ali Soliman, Team Motivation 2.0, AJ Salonga, Sakdalan, Ami Joy Salonga, JD Salonga, magkakapatid to siguro Salonga, Bronly TV, ayan, sana tune in ka, Bronly. Ano ko to? Co-vlogger to. Taga Pampanga rin. Member siya ng Team Payaman. Ayan. Team Motivation, Mary Ann Mediana Baras, Alvin Briones, Annalie Malyari. Ito yung walang screenshot. So, pasensya na po, Ma'am Annalie. Wala kang screenshot ng YouTube. So, para po fair sa iba, kailangan po natin hindi isama yung entry nyo. Pasensya na po. Ian Paduada, si John Dale Celis, Jay Fuli, Azor, I think Rivera to. Rivera Azor or Rosa. Baliktad kasi. Si Ma'am Grace Pauline, Kenneth Ken Mendoza, James Russell, Tampus, Jake Alonzo Santos, Prince Lawrence, Vertudazo, ayan, si Bimbo Laming, Roderick Casabuena, yung Janjan, ayan, Mark Antonio Campo, Red Sebastian, Zitro, Coco Marvin, Daniel Carl, Escasinas, si Lance Villamor, Ayesha Sky Barrera, Andres Bonifacio, wow, Andres Bonifacio talaga. Yamboy Cortez III, Harold Ditching, Patrick James Larayos, William Yaon, Jod Santos, Aiza Marie Caballero, Kim Jan Pacaldo, Joshua Carillo, Yang Jones TV, and lastly, Penny Rose Maglaki. Ayan. So, ito po ang lahat ng ating mga entries for the raffle for today's video. So dito ko na lang siya i-spin. So, gaganunin ko na lang. Pwede rin naman. Sige. O yung kailangan ko yung listahan ko. Wait lang. Yung mga listahan ko, isi-send ko sa sarili kong messenger. Tapos copy-paste. Okay. Salamat sa idea sa aking mabutihing may bahay. Ganun na lang, pansamantala. Tapos siguro sa mga future natin, live raffle natin, mas mag-improve tayo. So for now, yun nga, ganun na po muna para mabilis. Okay, so ready na ba lahat, mga kabalen? So pag pinindot ko yung bilog sa gitna, mag-i-spin na yan. Okay? Okay, so meron po tayong 43 entries as per the app. 43 entries. So 43 po ang maglalaban-laban para sa ating helmet at GCash. Okay, so first winner ng GCash, 100 pesos. Yun, umikot na. Umikot na. At ang ating first winner, yun! Wow! GCash! John Dale Celis. Ayan. O, ikaw ang ating unang winner. Okay. Next, GCash winner. Our second GCash winner will be, eto na, pindot. Umiikot na ang ating roleta. At ang winner natin, second GCash, Uy, ayun, Carlos Belmonte. Ayan, so
Congratulations sa'yo, Carlos Bermonte. 100 GCash sa'yo. Ang next naman ay... Okay, pindutin na. Okay, yan. Ikot. Patrick James Larayos. Ayan, congratulations Patrick. 100 GCash sa'yo. So, pangatlo na po siyang winner. Ayan, so tatlong winner na ng GCash so far. At meron pa tayong dalawa bago ang ating grand raffle or grand prize. Okay, so next, ito na, pindot. Ian Padwada. Ayan. Congratulations, Ian Padwada. At nanalo ka ng 100 GCash. Okay, so isa na lang. So 1, 2, 3, 4. Okay. So isang GCash na lang at tayo na ay pupunta sa ating grand prize. Okay, so last GCash. Yun, Ale Soliman. Ayan. Ale Soliman, congratulations. You have 100 GCash. At syempre, ang ating grand prize ang Read for Speed helmet. Ayan, ito na ang pinakahihintay ng lahat. Okay. Okay, so ganito po, yung mga nanalo ng GCash, paki-PM po ako para ma-send nyo po sa akin yung GCash number nyo at ma-send ko po sa inyo. And yung mananalo ng Read for Speed helmet, paki-PM din po ako kung paano natin i-arrange yung inyong pag-claim. Okay? So, sana taga Pampanga ka lang para hindi mahirap. Para hindi mahirap ang abutan ng ating merchandise. Medyo suspense natin ng konti dahil last na rin naman. Yun oh. Bagong-bago pa to, sir, mga paps, mga kabalen. Meron pa nga sticker sa harap eh. Ayun oh. Ayan. Kaya ko hindi binibitawan ito at pinapakita ko para hindi masabing may hocus-pocus. Lagi ko pinapakita. And meron siyang spoiler na kulay green. Ayan. Kulay green. Meron din siyang extra na lens. So, isang clear, isang tinted. Ayan. Meron pa yata isa dito eh. Ito. Ayun, spoiler din na kulay black. So, meron siyang dalawang spoiler at merong extra clear na lens. Bukod dun sa helmet itself na may pirma ni Read for Speed. Okay. Ready na ba lahat? Para sa ating grand raffle. Grand prize. Okay, ito na. Ready na. Okay, ito na. Pipindutin na natin. Okay. Grand raffle for Read for Speed helmet with autograph ni Boss Read for Speed mismo. Goes to... Okay, pindot. Ayan na. Ayan na. Oy! AJ Salonga, Sakdalan. Okay, oh. Bali, fair po ang lahat at wala pong naging hocus-pocus. Malinis po ang ating naging tawag dito, raffle for today. Ayan. So, congratulations po sa 5 winners ng GCash at sa ating grand
winner ng ating helmet na Read for Speed. Ayan. Maraming salamat po mga kabalen. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagsuporta. Sana tuloy-tuloy po ang pagsuporta natin sa ating channel, YouTube channel. Kabalen Moto Travel, pinalitan ko po yung pangalan niya. Kasi po, ang ating destinasyon o ang nangyayari sa atin, parang doon tayo tinutulak. Moto Travel talaga. So, ayun. Maraming salamat po ulit at sana wag kayong magsawa. Till we meet again on our next raffle at sa ating mga future vlogs pa. Okay, so again, this is Moto Kabalen. Nalito na ako. Kabalen Moto Travel saying, ride safe, stay safe, and God bless.